Hello guys, good morning. Nandito nga pala dumating na yung ating order na keyboard from ASUS. Ito yung ating in-order na para may magamit tayo sa pag-online. Yan, check natin. Buksan natin. Okay. Ito na siya, oh. Box pa lang, oh. Ang in-order ko nga pala ay yung may kulay orange at black. Oh, ganda. Ito yung kanyang itsura. Okay siya kasi hindi siya masyadong maingay pag tina-type mo siya. Kasama naman niya ay merong USB to Type-C. To Type-C, okay. Dito siya tinasaksak. So, sa CPU or sa laptop, ito yung i-connect natin. Hindi siya wireless, ha. Ano siya, wired siya. Pero maganda siya, oh. Ganda. Ganda. Wow! Yan. So mamaya papakita ko sa inyo. Ito nga pala is ma-order nyo dito sa Yellow Basket. So ayan, ikinabit na natin yung ating bagong-bago na keyboard. Kita nyo naman, oh, napakaganda. Tingnan nyo. Sa ilaw, ang ganda niya, oh. So, kinabit ko siya dito sa aking CPU sa USB slot. Then, yung Type-C, nakakonect dito sa ating keyboard. Yan, check natin kung gumagana lahat. Ayan, oh. Kita nyo, umiilaw. Okay, so ibig sabihin, goods lahat siya. Okay, go function niya, okay. Okay. Napakaganda ng ilaw niya. Kahit madilim siya, kitang-kita nyo yung mga letters nito kasi nga, ang ganda pa ng ilaw niya. Tingnan mo, ang ganda. And chinek ko na rin siya dito sa keyboardtest.com para hindi na tayo mahaba. Okay naman siya lahat. So, from letters, yan, lahat nakita mo umiilaw yan. Sa number, okay naman siya lahat. Then, F keys, okay. Yung mga tab niya, caps lock, okay. Umiilaw siya lahat. Shift. Na-testing ko na to lahat, kaya okay siya. Yung may volume din siya dito, oh. Hindi nyo na kailangang i-select dun sa PC monitor nyo yung volume control. Kasi nandito na siya sa Alt tab natin. Alt tab. Yan. Play natin. Yan. Yan. Ito yung volume nyo. Dito na